Tumulo na. Bugod ko nga na. Ay, galing mo. Parang hindi ko alam kung may mangyayari dyan. Ang itim niya, no? Kasi yung, naging dirty lang siya. Ayan, lulubog daw na. Gusto mong i-try yun? Ha? Yung kape na nandyan, yung Sige. stand. Lagay natin. Kasi matigas naman yun eh. Kasi iba yung kulay nun. Chili. Lagyan mo na asin yan? Hindi. Lalagyan ba ng asin? Hindi ko alam. Acetone. Alam ko Ay, acetone. Pero wala tayong acetone eh. Acetone? Di ba yung pagsapatos lalagyan ng acetone yun? Pero suka ang nilagay. Pero before, Oo. alam ko sapatos lang. Ang tigas naman na nitong pinakape mo kay Uncle. Saan naman kumuha? Yan. Okay na. So, 24 hours na inilulubog. Ay, 24 hours ago. Oo. Ikaw nga, Ayun, parang mas makulay yung instant. mas makinig kasi yung instant. Eh. Kaya siguro instant yung ginamit nila, di ba, yung sa mga video. Aseyas! Close mo rin, close. Ito parang mas kukulay pag instant. Oo, pwede ah. Mas makinig kasi yan. Hindi panda yung may dirt dito. So, bili tayo ng Nescafe Gold, no? Bakit? Bawal ba yung Nescafe Gold? Ikaw, kung yun ang gusto mo. Hindi, Walang pakiaman. dapat dyan talaga. Nescafe Gold. Okay yung galing sa US, yung kay Tita Opi. Oh. Shoutout nga pala sa nag-sponsor sa amin ng pabango lagi at nagbibigay ng sponsor ng mga pagkain. Nabuksan na po namin lahat ng padalab nyo, Tita. Hindi baka lang naman. Yung tong yung kukunin mo. Okay na yan. Ilulubog yan eh. Ilubog na lang. Patayin ko na to. Kasi patay na lang. Tapos dapat nakalubog lang siya. Dapat meron siyang may magpapatong sa kanya na mabigat. Ano kaya pwedeng mabigat na pwedeng patong dyan? Wait lang. Ay, yung Yung... yung pang... yan. Eh, kahit hindi nakatakip? Oo. Okay ba yan? Lalam din naman. Sige. O kahit okay lang na nakaganyan, tapos takpan na lang. No? Glass. Hindi ba pwedeng glass? Huwag mong kunin mo yung camera. Hindi ba kung pwedeng ano. glass? Anong glass? Ito. Pwede ba to? Lulubog ba siya? Sige, pwede. Ayun, pwede yung tasa. Pabigat. Oo. Basta mabigat eh. Tapos after, Inumin. pwede mo nang inumin. Oo. Huwag do. Sayang eh, di ba? Oo. Inumin natin. Isa pang tasa. Sakto, meron akong banana bread Baliktad dyan. mo. Baliktad mo. Anong baliktad? Hindi, di ba, ano kasi yan? Iano mo siya. Yan, naano mo Yan. Sakto yun eh, no? Kasi, Takpan natin para mas sakto yan dito. May banana bread, no? Tapos sip-sipin mo yung t-shirt. Yung t-shirt. Yun ang sisip-sipin. Tapos, kita-kits tayo ulit 24 hours. Anong oras na ngayon? Magpa-5, no? 5 o'clock bukas. Tapos, aanlawan yan eh. Bukas na lang. Export tayo, pal. Yan. After 24 hours. Yay! Kape muna tayo. Oo, muna tayo. Kape muna tayo. Go. Lipat mo dun sa Uy! Dun. Uy! Sige, nakikita ko. Lipat mo dun sa kabila. Sa kabila. Lipat mo dun. Ano ba, cold ba yung ipang Cold Oo, naman yung cold. Oo, na-wash ko na. Kuhatin mo muna nga. Okay na.
Yan, wash mo na ng comb. Wow! Parang kumulay, no? Parang ang kulay mahirap. Oo. Bo. Hirap. Mahirap? Ba FMCC? Wow! Eh, di ikaw na. Ikaw nang mahirap. Parang hindi siya, parang may mga mancha na, ano. Parang una, kumulay talaga. Mancha. Tapos lalaban na lang yan sa hand wash mo muna. Para hindi siya kumulay din sa mga... Kung gusto mo sabunan na, sabunan na ngayon. Oh, sige, saburan ko. Para sampay natin, makita natin yun. Sige. Iharap mo nga, Mal. Ang dami pa siyang butlig-butlig. Oh, kumulay, oh. Parang gumanda naman. Parang naging tan na, ay, di ko alam kung tan din. Parang cream, parang Ganda. Wow. parang hindi na siya white, hindi na siya white. Hindi na siya rin. Parang siyang tan, parang gano'n. Parang kanya. Galing. Kantado ka talaga, Dok. Alam mo yan. Alam mo yan. Naging tan. Kantado ka talaga, Dok. Sasabunan to muna. Sabunan ko na. Lawan mo na muna. Wow, ganda. Yan pala magandang pangkulay ng no? Ng mga gamit. Na puti, na luma. Pag ayaw mo na yung kulay nito. Okay? Akin na. Harap mo yung yung kita yung print. Maganda print na yun. Ayan. Iharap natin. Oo. Para makita mo kung design. Oh, ganda. Parang cream nga siya. No? Oh, wow, ganda. Sige, iharap mo nga. Ano mo siya. O, patuyuin mo natin ng ganyan. Bago siya lalaban. Oh! Look Hindi, at laban that. na. Para tuloy-tuloy na. Oh. Wow, ganda. Sige, laban mo muna, tapos pakita natin ulit. Pag natuyo na. Oo. Okay. Mga kosa, tapos ko na yung pag-coffee. Sinuot ko na. Naging kulay cream. Wait lang. Ayan FMCC, Francis M. yan Sobrang liwanag. Ayan. Mal pa, video nga. Ano? Ayan. Ayan, medyo naging cream. Harap mo sa'yo, para makita mo. Hindi niya, mukhang pulubi sabi ni Mal. Itsura ko. Mukhang inape. Di mo ba yung kulay na ganyan? Maganda pa rin. Tapos nagyan siya, pwede na gamitin. I can't stay. FMCC family ni Coco Martin. Martin Coco. Hanggang dito na lang mga kosa. Ang kukulit nitong dalawa. Jumping. Gawa tayo ng gawa para may mababalikan. Kung gusto nyo mag-subscribe kayo. Kung ayaw nyo, edi okay lang naman. Ice ka dyan, Ice! Ice, Magkamali ka! Kuryente ka dyan. Oy! Mahal! Mahal! Oh! Mahal ko! Op! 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 Basta